Tsaka mga lawyers natin sa PIL. Tsaka dito sa mesa. Oh, stay there. That's my order. May kape? Hindi yung order. May kape. Good morning. Welcome to our regular news forum. We have a full statement this morning. We invited newly appointed chairman of the Dionisio Grants Board, si Sergeant Dionisio Santiago. Tatawin natin siya sa 1 year after kung yung result ng war on drugs ng Duterte administration. He's also a former chief of staff of the ANP. Siguro, I can even ask him about yung nangyayari sa Mallari, ano? Kung ano yung pagtingin na rito. We also have the chairman emeritus of the VACC, Volunteers Against Crime and Corruption. Tatanda mo naman ako eh. Emeritus. Chairman. Founding chairman. Founding chairman of VACC. President. He's here with former Congressman Jing. They will talk about yung latest development sa kaso ng MAMASAPANO. PIR. Yung PIR. Yung ombudsman hapon nag-decide na i-elect si former President Aquino for GRAFT. Specifically for yung inalaw niya na mag-participate yung suspended PNP chief dun sa MAMASAPANO operation against terrorists. We also have Atty. Rodriguez, who is the legal counsel of former Senator Bongbong Marcos. Nagkaroon na ng preliminary conference sa Supreme Court, ano, na susunod is yung meron ng presentation ng manual account sa tatlong probinsya. So, siguro, in-expect natin na mas madali ang resolution ng kaso nito. Hindi magdadurado until 2022. Anyway, we also have Dr. Eleanor Hara, who is the spokesperson of the Council for Health Development and Coalition for the People's Right to Health. Magbibigay siya ng assessment ng health, ano nangyari sa health sector, no? In the past year of the Duterte administration. Specifically kasi merong pinatay na naman na rural health doctor sa Cavite, na provincial health officer. Anyway, simulan natin kay General Santiago kung ano yung pagtingin niya doon sa appointment niya as chairman of PDD, the Drugs Board. Tapos ano yung overall assessment niya sa nangyari sa war on drugs na Duterte administration. Good morning. Yung appointment ko nandiyan na, hindi appointed. Saka naka-permado na. So yan na yan. Matatang ulitin ko, we will try our best using my experience. Ano yung ang problema na when yung agency work, alam din ni Dr. yan. Ang pidilya naman nakatutok sa talaga sa droga. All others are in addition to a function. Pagkatapos pagka-inter-agency work, ang isa magbibigay sa'yo ng problema, pag pumasok na element ng ganyan. Yes. Agawan na yun. Hindi lang sa dito sa droga.
Kaya ako ang sasabihin ko na gusto ko focus. Law enforcement, bahala sa buhay mo. DOH, doon sa IHAP, sila dapat ang OPM dyan. Or there should be support lang. Then the alternative development, meron kasi wala akong magagawa ng dyan ngayon. So, ang gagawin natin, we'll try to, through policies and through monitoring of the workings of the different agencies of government, na ma-stop mo na yan dyan. Then papasok natin alternative development and other healthy options. Para yung prevention, yung is going to public, tapos kapakailangan mo, DIMG, because ang mga problema natin, ang nasa barangay yan. Tapos approach sa ito, education ng family, no? Papasok ang DepEd. So, yun naman nakita ko dyan. Basta the problem is there. Ang most important thing is, kung tayo magbigay ng statistics na hindi totoo. Because pag nagbigay ka ng sabi mo bumababa, pero hindi naman bumababa para mabango ka lang, may problema tayo dyan. It must be the real score para people can see the extent of the problem and at the same time ma-apply ang tamang solution at ang tamang approaches. Ngayon, as to whether yung 1 year is successful, I will say na kahit pa paano successful. Pero by having an orchestrated and coordinated and collaborative effort among those who are involved in the implementation of the policies of government, it could have been better. It could have been better. So we will have to fine-tune, no? Yun naman sa akin, hindi naman scientific, pero being a Baguio boy, taga-Baguio ako. Alam nyo, dito, alam natin na yung meron pang may pag-asa pa na marihang. May pag-asa pa. Noong papasok pa lang si Presidente, ang trending nandun na hindi na maaawat. Nag-umpisa na yung extrajudicial killing eh. May nagpatayan na eh. Mga halo-halo yung politika, nakilarga sa PJK, yung iba, syndicate, away na syndicate. Meron din na, hindi naman nawawala ng pilyo sa gobyerno, meron naman talagang pagkatinignan mo, may involvement ng law enforcement. So we have to open our credibility by being more legalistic na. Yung natakot, tumigil yan eh, yung kung pwede pa. Pero iba, papasok yung anti-poverty drive natin. Because yung iba yan, ang hanap buhay nila eh. Yes, the breadwinner. They will risk their lives for survival purposes. Kahit nasabihin mo, kaya marami, natukang, surrender na nakakit na ako tayo ulit. Because they will have to go back. Because they are forced to move. They are forced to undertake mga illegal activities because miski ikaw, tatagal ka na yung anak mo, walang makain. Hindi po pwede yun. Talagang miski palo mo ulo mo, yung solusyon na patitigilin mo, walang alternative means to survive. Medyo negative lang para sa akin. So ito, multifaceted itong drug problem. So we will have to undertake. Talagang kailangan lang dito yung mga inaabot sa gobyerno. Hindi naman sa kwan. Marami nag-umpisa pa lang papasok ang pinukwenta na. Magkano ba kikitain dito sa opisina na to? Kaya ako nagbibiro, bakit ako mahal daw ko ng presidente? Puro problema, walang pera doon sa pupuntahan ko. Yung pupuntahan ko, may pera, illegal. Yun ang problema. At alam niyo, pagka itong droga, napakalagay ng amount na to. The biggest challenge when I was PDA chief, ang sabi ko is keeping honest people honest. And ako mismo, I was not very sure that I can resist temptation. We're not talking here about hundreds of thousands. Milyon na lang naman nito, 2 million, mura yun, bagay yan sa drug trade. Ang pinakamabigat na nangyari doon, those who are financing the drug trade, dati walang Filipino financiers eh. Ngayon may mga locals na. Ang mabigat na naging thinking, sa kapila, they are just investing into something na merong return on investment. Hanggang nakita ng pinakamagandang return on investment, drugs. Ngayon ang masama doon sa consciousness nila sa hindi naman ako involved directly. Nililimit mo yung kanyang participation sa investment. So hindi ko na bahala kayo, basta ang return mataas. Yan ang masakit na thinking.
na nakaka-permission sa bayan natin. Ngayon, yung sinasabi sa akin pending appointment, that is just a recommendation na natin ito. So, hindi ako yung sabi pumunta sa grupo. Walang definite yan. I know there will be efforts to stop me from going there. At definite yan, gagastahan ako para huwag lang akong makaupo. Because I know them. I know them. Ano mo pipigilin ng mga yan? Pero pag pumunta ako, ba't mo akong papupuntahin pa ron? I-permission ko sa buhay ko. So I will have to be stopped by stopping my appointment. Kaya kasimple yung sitwasyon natin dito. Alam niyo pag nakalusot ako dyan, sakit ng ulo abutin nila. Nandiyan pa si Dante, kabisado rin yung mga permission dyan sa Philippines, saka sa labas. So yun ang sitwasyon natin. Yung sinabing I be appointed as Bureau Director, huwag yung isipin mangyayari kayo. It will be masyadong banyan. It will be double, parang double time, double the effort para ma-appoint ako. You know? So, sabi ko nga, I'm ready to help. Pagkasabi, pag in-appoint ka, I'm DDBD ko, secretary level yun. Una-una, pag tinanggap ko yun, bababa ako, sweldo pa lang, talo na ako, hati. Bagsak na kung dalawang girlfriend ko, di isa na lang kapitira. So, sabi ko, nalugi agad ako dito, pagbababa. So, titingnan natin what will really happen. Ang commitment ko lang, matanda na tayo. Hindi na natin magagamit yung ating deadly weapon. Dead weapon na. So, matipid na ako, legacy na lang tayo. So, yan ang aasahan sa akin kapag napunta ko. I try my best to leave a lasting legacy for the Filipino people. Sir, are you saying na may grupo na humarang sa inyo? Saan yun? Anong grupo ito? Alin? Sa Bucor. Ano ako tanongin nyo? Alam nyo naman, ako tinuturo nyo. Ako naman gusto nyo makumit eh. Related sa drugs. Alam nila yung tanong niya. Ang tanong mo, alam mo sagot eh. Huwag naman ako. Kayo rin. Hindi, alam nyo yun. Common knowledge kung sino mga criminal yan. In and out of government. Kung yun akong tanongin, meron. So at this point, hindi pa official appointment na dahil wala pa kong appointment paper. Recommendation na isa pang process. But you will accept it. Bago appointment. You will accept it for them. Kaya pag ito sa presidente, may magagawa ka. Di ba? Kung ako sabihin ng presidente, higher or lower position, anyway, ang objective was to serve and to promote yung kanyang advocacy. Hindi ko ano sabihin na jump ka. Ito, pakaramdam niya, pero mas magiging effective. Ang understanding ko, ang Dangerous Drugs Board sets policies on handling the illegal drugs problem. From law enforcement to rehabilitation and anti-poverty, kasali na rin. So it's a holistic approach to the drug problem. Talaga dapat sa drug problem, this is the most complicated. Hindi po pwede isa lang. Bawat sa pillars of the justice system pa lang, alam na Atty. Topacio, Ferdinand, na umpisa ang procedure sa law enforcement, napatid ang law enforcement, nandiyan naman yung prosecutor mo. Napatid ang prosecutor mo, nandiyan naman ang courts. Pagkakong, okay, napakulong mo, nandiyan naman yung grupo. So, every step is a challenge. Kaya ang trabaho ko doon, hindi feature. Basically, it's like I'm facing an orchestra. Tumukumpas ako, ikaw. O kaya sa pag-uusap ko doon sa mga members na mag-implement. Mag-focus muna kayo kung law enforcement, ayusin mo sa law enforcement bago ka makaroon sa rehabilitation. Pabayaan mo yung Department of Health na makailan. Nagsuang pagyan. Then kung anong primary function mo, diyan ka, tutulungan ko ng members ng health or other support. And vice versa, hindi orange lang, everybody support. So ako will just be a conductor. Now, you will have actually 5 years to do the work. Mali yun. Ang ganito yan. 20 years was yung pinalitan ko.
Pero para makaupo ko, I should be a member of the board. Ang opening lang is 1 year. Ang term ng board members 6 years. So from the board members, yung chairman will be appointed. That's so for all mga na. Hindi ko pwede mag-chairman kung hindi ko member ng board. So ang naging available sa akin is the seat vacated by Secretary Romel Garcia. 1 year lang yun. So Benji, he was removed as sa coterminous position niya as chairman. Pero yung he is protected by the law. So ang binalita niya, Secretary ng Mande, na full term siya 6 years. So Benji Reyes will always be removed as chairman, will continue to be there after 2022 until he hopes to get out before the expiration of his term. Ganun na siya. So I'll be there for 1 year lang. Realistically, anong target nyo within 1 year? So far as dealing with the Ang target ko is makuha ang collaboration. Hindi na collaboration, hindi ako cooperation. Ano magagawa ko kahit ba sa 6 na taon ako, ayaw mag-cooperate ng mga members ng board. I-solo collect ako, wala akong ma-accomplish. So ang target ko is first to get the cooperation and make the other members of the board to understand the Republic Act 9165. So pati sa office ko, sabi ko, job description muna kayo, baka you are doing everything except your job. So understand the law, mag-concentrate ka sa job description, kailangan i-perfect ko muna yung aking sariling office. Dahil ako hindi an effective conductor kung bali ang baton ko. Diba? Yun ang akin baton. Sir, may estimate ba kayo kung ilan ng drug, addicts, dependents, user, kasama na lang? May, Ano ba? kung ilan? Hindi, alam mo, ang data iba-iba. Ang DDB may sariling research body. But the thing there, sa law enforcement, meron silang mga tawanan ng cluster. Ang kasama niya, police, NBI, customs. So nag-meeting yan to come out with their tinatawag na mag-a-assess sila. They agree. Yun ang isasabit nila sa board. Kailangan yan. Ang board, parang kami na magko-consolidate yan. Pero kailangan yung law enforcement cluster will have to come out with their own statistics at makikialam din ang DOH. Kaya may rehab eh. Baka mamaya ang rehab-based lang ang assessment mo. Ibang sitwasyon sa ground, then alam nyo naman kaya nagkaroon ng discrepancy sa figures. Hindi pa alam kung anong ginawa ng survey outfit. Pero the reality, walang ground worker ako eh. Field commander ako. Alam niyo naman, sa taga-Baguio ko, yun ang starting point, taga-Baguio ko. Mas maraming pumapasok, ang maraming hindi pumapasok sa niya. Isa pumapasok, mas marami sa labas. Siguro easily 1:2, isang pumasok. Baka nga wala eh, baka minsan walang figure ng pumasok. Ano yan, nasan pa siya? Eh kung hindi mo mahagip, kung ang gamitin ng sample 100 lang, ang sa, alam ko, sa sampling 1,000 man, malaki na yun, di ba? 1,000. Pero on the average, ang ginagamit natin sample 100 to 200, 500 to 1,000. Pero beyond that, marami ka masyado na expensive. Of course, iba yun sa transportation. Dahil every area kumukuha ng vehicle density. Pero dito mga something yan na minsan the sample is not enough. Hindi mo makuha talaga ang real figures. May questions? Okay. For the record lang, kayo po personally ayaw niyong maging viewer chief, but if the president will appoint you, you have follow his order. Yan ang naging problema ko. Pinamimili ako ng presidente, hindi ko maka-decide. Na kasi mayabang ako. Nagdaan ako kung ano-anong government departments eh. I'm one of the few na nakasign ako abroad sa embassy, sa consulate. Alam ko palakuhan doon. Alam ko problema ng OFW. Nakasign ako, martial law, naka-contractor clearance. Napakahigpit ko sa kontrata ng mga OFW. Marami ko hindi pinabibiyahe pag nakabit akong disadvantage. Sabi ko sa kanila,
Pag pinayagan kita, you will become a bigger liability to government. Nang sa foreign kami, parang pinalibag kita sa ocean, bahala ka lumangon. Kaya dito, pag nandito ka, at least kung maghirap ka, nandito ang pamilya mo. Kahit pare-pareho kayo mahirap, at least you have the moral, at least moral support, ano? So, yan ang hindi problema. You place me anywhere, I will deliver. I'm very confident of that. I served government for 44 years. Pero sir, if you will given a chance, saan ang pipiliin? Kung bibigyan kayo ng chance, saan nyo? Hindi nga ako makapamili, kaya pinamimili ko, wala akong masagot hanggang maubusan ako ng pwesto. Hindi ko makadecide. Kaya mahirap pa kayong you can be anywhere. Pero siyempre, yung sabi ko, yung yapang ko, hindi mo masusuporta kung wala akong patulong. Hindi pwede talino lang yung Santiago dahil mas matalino sa akin. Parang yung may better idea. Sir, the President kept on quoting you na there are 2 million addicts. Where did you get that figure? Yung videos, 4 million. o teka, babalikan ko muna, kaya pala hindi ko binigyan ng pwesto, sabi nila. Pero kasi sinasite ni Presidente, para pala akong textbook for reference only. Reference. Survey kayo, sa'yo. Ate, pero yung figures na yun, sabi nga kay Benji, ano mo, mahina ka Benji. Na si Benji is a doctor yan eh. Ano mo naman yung mga doktor, hindi mo ang kantumul na kagaya ko yan. Hindi ang kantumul din. Pero generally, yung mga figures na yun, yung sinasabi ko nga, hindi ko alam kung basihan. Pero sa akin yung experience sa field ang ginamit ko. Sabi ko, so easy na yan. Kung sinasabi ng original survey, 1.8, easily ang 1:2. Mababa pa yun. So 1:2 dapat nga 3.6 eh. Ay 1.8. Kaya nakita nyo umupo, nang gamitin ang figures nila Pena, umabot na ng 4 million. Sabi nga nila, pag talagang tototohanin mo, it could be more than that. So yun lang pa na. Yung sana, tinanong ko ni Winnie Moson, sabi ko, ma'am, guesstimate yan. Hindi ako gumamit ng exact science yan. Ang ginamit ko lang, this is my actual experience on the ground. Ano yung experience is the best teacher. Diba? You can read books. Pero actually, in reality, yung books already ka dyan. Kung ground worker ka, you know better. Let's let's hold muna yung mga questions for General Santiago. We have 3 other guests. Let's give them a chance first to deliver opening statements. Yeah. Para mamaya free for all na lang kasi hindi man pwede ma-available. Let's go to Atty. Rodriguez to give us an update on the recent hearings and conferences from court. Maraming salamat at magandang umaga ho sa inyo lahat. Kaya na po nung naganap nung Tuesday, na nagsimula na ho yung preliminary conference doon sa Election Protest 005 na finally ni Senator Bongbong Marcos laban kay Mrs. Roberto. And the preliminary conference was conducted on bank at nagkaroon po ng mga tanungan doon sa mga issues na sa tingin namin ay mabagabag sa isipan ng ating mga hukom. And binigyan ho ang magkabilang partido, the protestant and the protestee, until Tuesday to file their respective comments on the preliminary conference guide. Yun po yung ginawa mismo ni Justice Caguioa na instead of spending the whole day last Tuesday marking evidence or making stipulation or arguing on the number of or the limitation of the witness or witnesses that each party may would like to present, binigyan na lamang ho ng 5 days from Tuesday, working days, yung mga partido na mag-submit ng kanilang comment. And after which, submitted na po yung kaso for resolution ng mga lalabas doon sa tinatawag nating preliminary conference order. Yung preliminary conference order, ang pinakamahalaga po ron ay ilalagay na po roon or nakasaad na kung kailan yung magiging araw na sisimulan na ho yung much-awaited manual recount and judicial revision of the ballots as prayed for by Senator Marcos in his election protest filed against Mrs. Roberto. And lumabas din nga ho doon sa preliminary conference na naghahanda na po ang tribunal. In fact, kinonsider na po nila na gawin ang revision doon sa premises ng Supreme Court to which both parties agreed.
And doon po ang nakikita nilang lugar ay gawin doon sa gymnasium ng Supreme Court. However, upon check with the engineering department, I believe, of the Supreme Court, it was relayed to Justice Caguioa na ang kaya lamang ilagay na mesa ay 50 tables for the revision. And what is the significance of the 50 tables? 50 tables, maaari po natin sabihin 50 revision committees. Sapagkat in our election protest and in the most recent motion that we have filed, humihingi po tayo ng at least 100 revision committees. Why 100? What is the significance of the 100 revision committees? Because if we can conduct revision committees per revision committee can finish 2 ballot boxes per day in 180 working days, matatapos po natin yung manual recount and judicial revision for the entire precincts protested under the EP 005 of Senator Marcos. However, yun nga ho, ang pinasukat ng tribunal, 50 lamang ang magkakasyang mesa. So, by doing simple math, we're looking at 360 working days to complete the entire process of for the conduct of the manual recount and judicial revision. And linagay na rin doon po yung procedure for the retrieval of the VCMs, yung mga ballot boxes. Importante po rin yun sapagkat sabi nga ho ng mga ibang mga kaibigan natin from the media, and I guess nabanggit din po yung one of our Kapihan here, medyo mapangahas or gutsy yung move ni Senator Marcos at ng kanyang legal team na pangalanan yung 3 probinsya na Camarines Sur, Iloilo Province at Negros Oriental, perceived to be or projected to be the baluarte or bastion of the powers of Liberal Party. But nonetheless, kaya po kami nag-decide doon sa 3 probinsya sapagkat naniniwala ho kami na yun ang epicenter ng cheating na naganap noong May 2016. And of course, naglahat na po ng procedure yung tribunal, magpapadala na po ng exploratory mission using the term of Justice Caguioa doon po sa 3 pangunahing probinsya. Titingnan po kung saan nakalagay yung mga VCMs, titingnan po yung condition nito, pag-aaralan kung paano natin mas-safely transport from the 3 provinces all the way to the Supreme Court compound in Padre Paura, and kung ano ho yung pinakamabilis, pinaka-safe, at pinaka-mabisang pamamaraan or transportation mode na maaaring gamitin upang ito ho ay mailipat na dito sa Metro Manila. And finally, I think one highlight as well, yung observation po ni Chief Justice Sereno, no less, na sinasabi nga niya ho, na itong pag-usap ng election protest ay hindi basta-basta pwedeng gawing mabilis or bara-bara sapagkat ito po ay parang sui generis or a case of a class of its own, meaning katangi-tangi. Sapagkat in recent memory and in the recent history of election protests involving President and Vice President, wala naman pong nakaabot ng preliminary conference. Wala naman pong nakaabot ng manual recount and judicial revision. At wala naman pong nakatapos ng election protest for the position of President and Vice President involving automated election system. So by far, masasabi po namin na as pointed out by Senator Marcos last Tuesday when after the hearing, sabi niya the atmosphere seems to be conducive to the conduct of a fair trial. And upbeat po si Senator Marcos, and we're looking forward to the submission of our comment on Tuesday and anticipating the release of the preliminary conference order stating no less the date when the manual recount and judicial revision of the ballots will commence. So ano yung estimate nyo na at the earliest kailan matatapos yung given yung... With the submission ho ng comment on Tuesday, we're looking at give and take September or early October of this year na may set na po yung manual recount. That's only for the 43 pilot provinces. Yun ho muna, masiset yun. And then yun nga, we did some pencil pushing as to the figures, as to the dates. Maybe if there will only be 5 revision committees, we're looking at 360 days
working days to complete the entire process of manual recount and judicial revision. So, after 2018 na yung resolution siguro. Maaari ho, it was also raised by one of our friends from the media during the preliminary, the press conference after the filing of, after the conduct of the preliminary conference. So parang baka raw po nag-term sharing lamang, yun po ang kanilang term. But ang sagot naman po natin dyan, we do not mind because this is not just about the election protest or the victory of Senator Marcos, but we want to once and for all settle all doubts regarding the implementation, the use, and the continuous practice of the use of full automated election system every time that we have an election. Okay. With that, let's go to another topic. Yung decision ng Ombudsman to indict former President Noynoy. Sige. Okay, maraming salamat sa organizers, Atty. Larry, Gadon, and the other organizers of this forum in Annabel'S. Pasensya na kayo at sinamahan kayo ng mga VACC legal group ko. And I'd like to acknowledge Atty. Ferdinand Topacio, Atty. Jing, Atty. Principe, and Atty.Eligio, Mallari. They are our legal group, some of our legal members or lawyers. At the same time, my spokesman po Evangelista and other VACC members, some of whom are here for victims of English crimes. Napasugod po kami rito dahil dito sa there are two topics ang ititake up po namin dito. Isa yung sa MAMASAPANO, yung sa decision ng Ombudsman on the resolution nila, on the itong final namin complaint, reckless imprudence resulting to multiple homicide, 44 counts. Pangalawa po, yung VACC has taken cognizance of the slander case filed by Mr. Lihay against BIR Commissioner DULAY ng BIR. So, dalawa po yan. Unahin ko na muna yun sa mainit po ngayon. Dahil kahapon, we were in receipt also of the Ombudsman resolution. Okay? And so we have 5 days. Atty. Topacio will discuss the legalities here. 5 days to answer this because we intend to file an MR. But anyway, be that as it may, VACC condemns this resolution made by Morales and his special prosecutors. Why? Because we filed a criminal complaint, not just a mere, administrative or I would say minor. Ombudsman Morales, huwag nyo kaming gagaguhin. Matagal na kaming ginagago ng sistemang kriminal na ito. Kaya nga po, nagningitit yung mga pamilya. Tumatawag sa amin. Bakit daw po hindi dun sa pinal namin ng reckless imprudence resulting to homicide? Ombudsman Morales, you have given us again injustice. Pinatay mo na naman ang pag-asa. I'm sorry, I have to be very, very emphatic on this, organizers, no? Masakit po sa amin to kasi sawa na kami sa ganitong pang-aapi. We thought all along, the Ombudsman will be one of the bastions of protecting our rights. Anak ng pati, what is this? What kind of this? This is garbage. This is nothing but pretty soon, alam ng mga lawyers yan, whitewash. Tatanggalin po sa kaso to at pag 1 year, wala, you cannot anymore file again. Pero, nako, Morales, you have bastardized and you have victimized again those sub-44. I'm sorry. You have hurt us so much.
In fact, we have already prepared many times in many of our meetings an impeachment against her. But you see, we are holding it kasi daming dumadating. Anyway, I'm sorry. The other item that we will be taking up later on during the open forum, organizers of this forum, is the area of corruption. Now, the President has been always saying, stop corruption. But here we are in receipt of a complaint of plunder against BIR Commissioner Cesar Dulay. Why? Bago po kami nag-take cognizance dito at consulted my lawyers, we have seen the complaints, we have discussed this with insiders in the BIR. Hindi po kami gago. And our appeal for Mr. Dulay is for him to pahinga. Take leave of absence para hindi bastardize na naman itong investigation na gagawin po ng Ombudsman, if ever. At the same time, where's the President? Since this is one of your advocacy, dito po tayo magkasama, Mr. President. At stop corruption, investigate the BIR. Because this is not only one in Del Monte, Philippines po. Hindi lang to. Imagine that. Assessed by the BIR, according to them, 30 billion, nagbayad lang ng February 1, tatlong beses, tatlo at the same time, 2011, 2012, and 13, ng 65 million pesos. Wala pang 1%. Tinitingnan ko sa calculator ko nga eh. Wala pang 1%. Tingnan nyo, 30 baboy. And then, iano mo sa 65 million pesos. How much is that? Ilang percentage yun? Again, that is cheating. BIR yan, one of the biggest collectors of revenues to finance all the undertakings of government. And so I rest my opening statement, my dear friends. I'm sorry, na-hyper lang ako dahil when I see my friends, mga kasama ko sa PCC, umiiyak po ako pagka another injustice is done to the victims. Nasa 6 feet below the ground na po yun. Yung mga pamilya po umiyak, ang dalayo po ng pinagtitirahan nila. Pupunta na naman sila dito, they have to sign in 5 days time. Bakit 5 years lang? Yung mga nasa Samar doon, di ba? Nasa Mindanao. Wala mga pamasahe pa. Magpukuha pa kami sa aming mga... Nakita mo, Morales, ang ginawa mo? Thank you. Sorry. Pero ay dadagdag ko na ito Topacio. Yes, please. Maaari po. Sige. Salamat. Sorry. Magandang umaga po. Alam niyo po, nakikibahagi po ako sa dalanghati ni Chairman Jimenez, 10 nitong legal team ng BACC na tumulong po sa akin sa paggawa nitong complaint for 44 counts of reckless imprudence resulting to homicide against former President Aquino and Generals Lapeñas and Purisima. Alam niyo po, nagtataka po kami, although I have not yet read the resolution in full, ngayon ko lang nalaman na meron si Chairman, may mga viniber po sa akin yung mga, pinapiraso po, yung mga kaibigan po natin sa media. At ang nabasa ko po, kaya daw hindi reckless imprudence resulting to homicide ay hindi daw proximate cause yung criminal negligence ng dating Pangulo. Ang sabi ko, para maunawaan po siguro,
mga mamamayan natin. Ganito po ang naging sitwasyon sa SAC 44. Sa halimbawa po natin. Ako, operator ako ng bus. Merong 44 na kataong pumunta po sa terminal ko at sinabi sa akin, gusto namin mag-arkila ng isang bus. Papunta kaming Baguio mula sa Maynila. Sabi ko, merong available na bus. Sige, pipili ako ng driver. Marami pong drivers na naririyan. Mga bata, mga malulusog. Sino pinili kong magmaneho ng bus? Yung isang driver doon na sinuspindi ng LTO ang lisensya dahil may katarata at may arthritis, di makagalaw yung mga kamay at paa. Yun ang pinagmaneho ko. Alam ko na ang biyahe ay Baguio, may zigzag. Ang pinagmaneho ko, baldado, suspendido ang lisensya. Tinanong ko sa mekaniko ko, nasaan yung report ng kondisyon ng bus? Sinungiti niya sa akin. Nakalagay doon sa report, putput yung gulong, mahina ang preno. Sinabi ko pa rin, sige, ibiyahe na, di bale. Nagbiyahe, nahulog sa bangin, namatay yung 44. Anong chinarge sa akin? Dahil daw biyahing Bicol yung bus, out of line, ang chinarge doon sa isa, driving without license, doon sa chuper. Tama ba yun? Namatay, 44 na tao. Hindi ako ang proximate ko. Sino bang pumili ng driver? Oo, siya nagbagsak sa bangin. Pero sino pumili doon sa nagmamaneho? Sino nakabasa ng report na punpun ang gulong at nahina ang preno ng bus? Pero pinabiyahe pa rin. Yun po ang nangyari dito sa resulta ng MAMASAPANO. Sa kagustuhan ng Ombudsman na ilusot ang dating Pangulo, kahit malinaw na malinaw para sa amin na reckless imprudence resulting to homicide, 44 po ang namatay dito. Ang equivalent graft, violation ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Walang pananagutan sa pagkamatay para lamang nangupit ng 2 lapis ang Pangulo sa Office of the President at inuwi sa bahay. Yun ang charge, anti-graft. Pambihira naman. Alam niyo po, katulad ni Chairman Jimenez, hindi po ako halos nakatulog dito. Nakakahiyaman na iniyakan ko po ito kagabi. Pagkatapos, ilalabas mo, alam mo, 5 days to appeal, taga-Katarman, taga-Cordillera itong mga kliyente namin, na tinutulungan namin. Ilalabas mo Biyernes ng hapon, para Sabado at Linggo, walang opisina. Teka muna. Ano naman yan? Hindi mo pwedeng i-hold hanggang Lunes para net time kami. Talagang, kaya nga po, sana nakikinig yung ating mga kongresista. Kasi doon may nagsasabi sa amin ni Chairman, ba't nyo ba i-impeach si Ombudsman Morales? Hanggang next year na lang yan. Ang sagot ni Chairman, doon sa taong yon, 1 taon at mahigit lamang, marami pang pinsalang magagawa yan. Ayan. Ayan na. Sana, tinatawagan ko si Speaker Bebot Alvarez. Please, walk the walk naman. Not just talk the talk. Nung pumunta kami sa iyo, sabi mo, sige, file nyo, ako bahala. Ano nangyari sa bahala? Pag walang nag-endorse, ang dami nagsasabi, hindi, selective justice talaga yan si Ombudsman. Dapat talaga, palitan na yan. Pero, parang everyone wants to go to heaven, but no one wants to die. Sana with this incident, matauhan na yung ating mga congressman. And the sooner we act on this, the better. Kami po, legally, we will have to file. Kahit wala na po akong weekend, titirahin ko na itong weekend, wala na po tayong choice. Kasi kailangan po, by Wednesday, ma-file po ito, otherwise pasok kami. And we intend to pursue this. Kung hindi tayo pagbibigyan ni Ombudsman, pupunta po tayo sa Korte Suprema para ma-reverse po yung finding na walang probable cause for reckless imprudence resulting to homicide. We have to remember 44 lives were lost from that day. There are now hundreds of widows and orphans. Bago, usurpation, violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Walang homicide. May namatay, walang homicide. My God, this is the kind of justice that we get
from the present Ombudsman. Salamat po. Okay, Atty. Gadon. Yeah, itong ginawa ni Ombudsman Morales dito sa pag-file ng kaso na ito na napaka-downgraded. Ito ay nagpapakita lamang na si Morales ay isang tuta ni former President Aquino, no? Sapagkat kagaya na lamang ng kaso ng DAP, maliwanag na ang Supreme Court mismo ang nagsabi na illegal yung disbursement ng DAP na yon. And still, when the case was filed against Noynoy Aquino, dinismiss yun ng Ombudsman. Nagpapakita lamang ito na si Ombudsman Morales ay tumatanaw talaga ng utang na loob niya sa pagkaka-appoint sa Ombudsman position doon sa dating presidente. At kahit na maliwanag ang ebidensya, maliwanag ang batas na nagsasabi na may pananagutan si Presidente, si former President Aquino, at maliwanag na yung issue dyan sa DAP na yan ay illegal, ay hindi pa rin niya pinafile ng kaso. Samantalang nung panahon na nag-file ng kaso na isang napaka-mababaw at walang ebidensyang kaso ng plunder kay former President Gloria Macapagal-Arroyo, dahil lamang doon sa isang marginal note na okay, ay inaaprubahan yung pag-request ng PCSO ng Additional Confidential Intelligence Fund, ay agad-agad niya i-file ito ng plunder na kung saan ay hindi nabigyan ng hustisya si former President Gloria Macapagal-Arroyo na makapag-bail sapagkat ang ipinataw agad na kaso ay plunder, non-bailable, no? Samantalang ito na napakaliwanag na ng ebidensya, andyan yung mga namatay, at sa DAP naman, andyan na yung pronouncement ng Supreme Court, hindi pa rin siya kumikilos. Maliwanag na si Ombudsman Conchita Morales ay isang tuta ni Noynoy Aquino. Siya ay isang bulag-bulagan at siya ay kanyang tinatapak-tapakan ang karapatan ng mga tao, ng mga Pilipino, at tayo ay pinaglalaruan sa isyu ng hustisya at batas. Kailangan po. Okay, at this point po na maganda tayo, no? Bigyan natin ng chance si Dr. Congressman. Well, I just would like to rejoin the BACC and our legal team na talagang tama po yung suspicion ng BACC na walang hustisya. Unang-una, doon sa interview ni Carpio Morales sa Inquirer, he has already prejudged and preempted. Sabi niya, Noynoy Aquino is incorruptible. So what kind of justice really that we can expect? Kaya prejudged na ito from the beginning itong kaso. That's why kami sa BACC, I was asked by the chairman and the management of BACC to prepare an impeachment case, which we will really pursue. So there's really a need to let Morales answer. But we're not talking of Morales only. We're talking of the deputy in Visayas and in the other parts of the country, Mindanao. Doon niluluto ang kaso eh. Si Morales lang yung nag-execute ng lethal injection eh. Pero ito niluluto na doon pa lang sa like in Visayas. Ang lalaki ng mga kaso ng mga officials doon. In fact, in my own experience, mayroong plunder case against a congresswoman there. Can you imagine na wala yung mga dokumento? So they're not only doing injustice by downgrading. They even go to the extent of letting the documents disappear in thin air against this Congresswoman Lim Kai-chung na may plunder case. So,
what do you expect at the end of the day? Yun po, that's why kami, we are pursuing still the impeachment case against Carpio Morales. Thank you po. Okay. We'll entertain questions later. No? Let's allow Dr. Eleanor Hara to give her insights on the health situation under the administration. Magandang umaga sa lahat ng narito. Nakakabagbag ng gamit, makakagaling ang narinig natin. At siguro makikita natin na kung kami naman, ako ay nanggaling sa isang NGO. Katulad ni General, nakikita po namin ang kondisyon sa community level. So, dahil sa ng ating naging presidente si President Duterte, malaki yung inaasahan namin sana na magagawa ng Department of Health, Pangunan ng Department of Health, at saka mga LGU about the health situation. Subalit after 1 year, ang nakita namin, parang hindi masyadong nagbago. Yung mga polisiya na sinundan, yung privatization na inaayawan natin dahil kapag ka nag-privatize ang ating hospital, pag narinig nyo namang privatization, ibig sabihin pareho rin yung corporatization. At lagi po yan, may profit dyan at the end. So, kung ito ay tuloy-tuloy na polisiya, nagsimula ang ating Pangulo at sa maling sa unang hakbang. No? At ito yung gusto natin ipanawagan na nananatili pa rin, bagamat sabi namin, PhilHealth, no? At pinalalaki ang role ng PhilHealth. And we are against it, no? To say it. Dahil ito rin ay, bakit mo ilalagay pa ang budget para sa kalusugan through PhilHealth, another corporation, tapos babayaran mo pa yung mga siwa na nandiyan. So, another layer ng gastos. No? Ang sinasabi natin, pwede naman natin dagdagan na yung budget pang kalusugan para yung mga mamamayan natin na mas marami talagang mahihirap. Sa totoo lang po, mga 70% po siguro, talagang hindi kayang pag na-hospital ka ay makakapagbayad, ay nais natin matulungan. Yan po ay talagang pinananawagan namin matagal na. Ako po ay, sasabihin nyo, mahigit na po rin 40 years na rin po ako dun sa practice na ito na nakita natin walang pagbabago pag lumalala. Halimbawa ang ating mga kabataan, yung mga ating mga 0 to 2 years old, hindi sila maraming malnourished. Tapos in the past 10 years ay talaga namang stunted ang ating mga our children have become stunted more than any other, period itong past 10 years. So, kailangan natin ng habulin. So, sa paghahabol na yan, kailangan talagang bigyan ng pansin yung kalusugan in general, yung primary health care. Kasi kailangan community-based sa preventive aspect. Pero sa ngayon, gusto sana natin panawagan, libre sanang gamot para sa lahat ng mahihirap man lamang. Hindi po ba? Gusto natin yung panawagan. At sana ay yung ating mga barangay health stations at ang ating mga public hospitals ay they will be well utilized kung merong gamot, merong laboratories na abot kaya. Nagbigay ang Pangulo na sa PGH ng 100 million a month. No? But subalit yan ay hindi natin alam kung hanggang kailan. At saka limited yan, magiging limited. Kasi gusto natin, ang masasabisyal na niyan ay mga pasyente magpapatingin sa PGH. Pagkamat sa ngayon, marami pa rin pila sa PGH. Dahil naman din, another problem, yung mga hospital personnel kulang naman. So marami tayong problema sa ating healthcare system. Dun sa pasyente, sa primary healthcare level, at mismo sa mga health workers, like doctors, nurses, and other hospital workers. Marami ang mga contractual na rin sila. No, just like other I think yung policy ng contractualization affected din po ang healthcare system natin. Mababa rin ang sweldo ng ating mga doktor at nurses, lalo na yung hindi na-fill up sa probinsya. At sa ngayon nga po, recently, 3 doktor na ang napatay. No, hindi po ba nakakalungkot? Hindi ko po alam, hindi po natin alam kung talagang bakit sila pinatay. So balik, Doctor to the barrios, they have chosen to serve the people in rural areas, and nagpatuloy sila even after the period na pagiging doctor to the barrio nila,
as the municipal health officer, we don't know really what happened to them, but we condemn these killings of doctors and other health workers. So, yun po talaga ang pinananawagan namin sa Pangulo. Sana, because we had a dialogue with Secretary Ubial, hindi naman na kami pinakinggan masyado. Well, nag-dialogue kami pero hindi naman carry out yung aming mga suggestion. So, yun po yan. Okay, anyway, meron kayong May paper po kami. paper sila Opo. na handout na naka-list down yung mga gusto nila mangyari sa health sector. At this point, siguro, we can raise questions sa mga lahat ng ano natin, resource person for today. Regarding the drug problem, the war on illegal drugs, yung case ng election protest ng Dongbong, then yung kaso ng Tanong kay Sige. General Santiago. General, ito lang, naririnig ko kasi parati ito. No? Now that you are there, you've been in the drug, the fight against drug. Ito po ang parating, sinasabi nila, nakikita natin ang namamatay, parating mga maliliit. Pero how do we stop really? We can continue capturing, killing, or whatever itong mga pusher na mga maliliit at saka ano. However, it will not stop because tuloy-tuloy. Like, ito lang nangyari dito sa corruption sa Bureau of Customs. Ilang billions yung napasok na drugs sa Bulacan. So, ano pong maging policy natin dyan? Because if we kill one barangay resident kasi pusher siya, because of the lucrative business, yung kapatid niyan, yung pinsan niyan, papalitan lang yan. So, we continue killing all these people, maski 300, 2 milyon. Mayroon lang kapalit because of the lucrative drug business. But the supply continues po. Paano po natin sumpuin yan? Is our Department of Foreign Affairs, is our appropriate agency really coordinating with countries that really supply these drugs? Ito pong kailangan ma-address po talaga ng ating gobyerno. Unang-una, yung nabanggit ko nga kanina, it is most difficult pagka inter-agency work. At ako hindi ko naniniwala ang creation ng task forces. May napatay na isa, automatic task force so and so. Bakit very special yung mga namamatay na special? Kasi ang task force is an indication na yung existing instrumentality is not effective. So we go to strengthen the institutions. Yung institution, gaya na sinabi ni Ma'am, ba't kung saan dadali ng pera for health services? Ibagsak mo sa isang ahensya yan, at siyang magiging overall responsible pag hindi ka effective, you're fired. I-create ka ng task force after the nakakasama ng loob. Pagka mahirap ka, nagiging political ang movement. Kailangan ito, may dating to eh. Unang-una ako magagalit yung mga OFWs, yung mga couriers natin na Pinoy. Na kasi unang-una, alam nila na kayo ba magbabayad, makikidala kayo ng maleta, magbabayad ka ng 3,000, 10,000 para dalhin mo yung maleta. Sa ating Pilipino, pare, pakita na, libre. Pagka nagbabayad yan, alam mo na, something is wrong with the maleta na dala mo. Maraming Pilipino, kaya mo, sisisihin pa ang gobyerno. Nagawa ka na ng problema sa ibang bayan, pinahiya mo ng bayan mo, pati presidente mo, yan, masasabit pa sa kalukuhan mo eh. Eh yung iba nagre-react for political purposes para sikat. May mag-iingay. Hindi tama eh. Marami tayong i-correct. Kagaya sa amin. Kaya sinasabi ko paulit-ulit,
ikaw, PIDEA ka, by law, you are the lead agency. Huwag mo munang pakialaman yung rehabilitation. Hindi pa nga naayos ang law enforcement eh. Pag naayos mo law enforcement mo, makialam ka na doon sa iba. No? Para sa akin, gano'n, yan ang problema. Customs. Eh, napakasimple yan ang customs pag pumikit, pera. Anong pumipikit? Yung nagpo-monitor ng x-ray. Hindi ako taga-customs, pero alam ko yan. Hindi ako taga-customs, alam ko kung magkano ang presyo per ban. Ano ba, maraming conflict na marami tayong gustong gawin. Gusto natin increase ang tourism. No visa policy, pasok lahat, libre. Hindi mo pwedeng i-touch yung itermang mga OFWs natin. Meron kayong magalit sa akin. Nagdaan ako sa lahat ng trabaho na yan. Nanggaling ako sa foreign affairs. Eh, papasok ka, sasabihin, napaka-corrupt dito mga taga-customs. Sabi ko sa mga OFW, magbabayad ka ba ng tama? Magbayad ka tama, wala tayong corruption. Eh, gusto makatipid eh. O di sabi, magkano? 5,000. O sige, bigyan lang kita 1,000. Tapos corrupt yung government employee. Tumanda na ako dito sa laro na to. 44 years ako sa government. 5 departments of government ang dinaanan ko. Tapos mag-a-assign ka sa consulate na napakawalang yung taga-foreign affairs. Yung mga OFW natin, sa halip na tulungan, gawin pang girlfriend. Tapos hindi pa nagkasya, binenta pa yung mga OFW na walang magawa. Sa halip na turuan, narinig niyo ba yung travel document? Karamihan ang nirereklamo ng ating OFW. Yan ang violation. Ang passport sinawakan ng amo. Hindi kami makauwi. Eh kung ini-educate mo ang OFW bago pa lang lumabas, pagka maipit kayo, tumakbo kayo sa consulate o embassy, sabihin nyo, ini-hold ang passport, i-issuein kayo ng travel document. One-way ticket yan para makauwi ka. Pagkatapos magparin nyo ka ng passport, sige, tingnan na yung passport ko. Humingi ka rito sa DFA, issue mo ko, ini-hold ang passport ko eh. Illegally. Pagka maganda naman explanation mo, bibigyan ka naman ng passport dito bago. So we have to educate our people dito pa lang bago sila lumabas para paglabas nila ng country, hindi sila liability sa government. Alam niyo ba, sa foreign affairs, may isa, 2 taon na, 2 buwan lang naka-freezer yung patay. Hindi maiuwi dahil walang certification or clearance from the consulate or embassy. Ewan ko kung anong tsura no, kung hindi ba, baka ang nasa o hindi na i-freezer agad eh. Pero ang point yun, alam nyo, galing ako dyan. Binago ko sistema sa Seattle. Isang araw maghapon, nasa parking lot yung patay, walang nag-aasikaso. Eh gagawin lang naman ang consulate dyan, bubuksan mo, bibiling baligtad mo yung patay para malaman mo kung may illegal sa loob. Pag nakita mo muna, isesegyo mo na ang clearance. Ba't abutin yung 2 buwan dahil walang pumipirma? Hanapin natin, and I hope si Secretary Cayetano, these are details na hindi na maaasikaso ng ating Foreign Affairs Secretary. May workers on the ground tayo. So pakiusap ko doon sa mga nag-i-endorse na pauupin sa gobyerno, siguro hindi naman yung i-endorse yung tamang tao, yung talagang seryoso na gusto tumulong sa gobyerno. Marami na-endorse eh. Na-appoint, wala naman alam. Hindi ko nila lahat, pero maraming may alam. Pero marami rin na-appoint na walang alam. Maawa naman kayo sa gobyerno kung mag-i-endorse kayo. Hindi bali. Okay lang yan kung hindi alam at papakinabangan ng kababayan natin. So, yung dinaalam ko, yung pinapaliwan ko kay Congressman Jing, yun na nakikita ko. Kung puro task force, nagdodo ko, nagkakaaway pa eh. Ang task force sa Finland ko, aagaw ko ng budget yan. Ang overhead ko nagdodoble because of third war. Ano nangyayari? Net efficiency, minsan zero o minsan negative pa eh. Sa halip na makatulong, nakaka-perwisyo pa. So, maximize natin ang minimal na resources natin. We're not creating so many agencies. Sa matter pa po, pwede nga yung mga sobrang sa bureaucracy, bawasan mo. Halimbawa, ang pulis, ang military, magdadagdag tayo. Ano?
Ako former chief of staff, ba't ako magdadagdag? Kagaya ng bumili ka ng ang Israel and Navy, hindi malalaki yung barko niyan. Pero missile equip. Maliliit, pero pag tinira ka ng missile niyan, bahala ka na. Pag nasiro ka niya, magtago ka na, susundan ka ng missile niyan. Kaya dito, magdadagdag ka ng pulis. Ayusin mo muna existing na pulis mo. Make them technically and professionally efficient. Pagdadagdag ka, baka nagdagdag ka, kala lang gustong magpulis eh. Sabi, hindi kita palang pulis eh. Mahirap yun. Ayusin mo yung existing, iparks mo muna yan, baka magdagdag ka ng bago. Because sa PDL, sabi ko, how do you start? Recruitment. Doon mo sa ano, pag-recruit ka ng tama, at i-train mo ng tama, you come out with an efficient instrumentality of government. Pero mag i-recruit ka ng mali, kung sa umpisa pa lang mali, true and true, mali na yan. So, yun ang pananaw ko, Congressman Jing, doon sa problema ng bureaucracy natin. Dapat huwag na create ng mga additional layers of government na nag-create. Alam mo, sa customs, kung sino-sino i-dinidetain yan. Dagdag ng pumipirma. Pag dagdag ng pirma, dagdag ng gastos doon sa mga nagpapasok yan eh. Bawasan mo na yung babayaran eh. Sa current na pinabayar, sumasakit ang ulo, dadagdagan mo pa ng layer. Bawasan ang nakikialam doon sa ating mga bureaucracy. May ibang topic tayo, General. Ang immediate problem here ng Presidente is ending yung Marawi War. Nung nakikita ko complain, former akong Army Commander when I was Chief of Staff. Army ang naging main ko. So nung nagbibilang ng patay, bilang 1, 2, 3, 4, Army. Tapos isinin, Navy, Marines, Air Force, tapos Army na naman. Kaya sabi ko, malabo ito, puro mga kabaro kong talagang servisyo kong So medyo nakipag-usap ako. At medyo nag-input ako. Nakita ko naman certain changes sa mode of operation. So yun lang magagawa namin. Kaya biniro ko nga sa kanila. Yung Marawi is, alam mo yun Marawi is, lanaw yan eh. Sabi ko sa kanila, yun ang Marawi is. Marawi is in Green Hills. And specifically, it is in Mr. Donut. May Marawi update ako eh. Every morning. Natin, buo pa ba yung bahay mo? Buo pa sir. Yung kapitbahay mo, sir, naduro. Bibiruin ko. Hindi pa durog yung bahay mo. Nasa Google. Sabi ko, huwag kang mag-alala. Bukas wala na yun. Tuturo ko sa Air Force. Bukas wala na yung bahay mo. Pag binilo ko naman nila, bakit yung bahay mo? Pagkali, yung bahay mo. Sir, sumabong kahapon. So, ganyan na. Biro to, totoo to. Yung political game sa Marawi, nandoon ang mga players sa Green Hills. So, one of the safest area in the Philippines now is Green Hills. Puro maranawang tao dyan. So, kung may gusto kong malaman, itatanungin ka ng KTV yan. At malalaman mo istorya ng Marawi. Pati yung pera, may explanation, yung cheque, may explanation lang siya. Na kayo dito, hindi nyo nakikita detalye. Pag daw kayo nagtanong sa Marawi, alam nyo, yung cheque na yan, saan ang galing yan? Yung cash na yan, saan ang galing yan? Tapos all the players, anong pinag-umpisa? When I was a lieutenant, kami yung Golden Offensive 1971. Ang hinaabol namin yung mga sa Maguindanao, North Topacio, tumatawid lang sa Pantarin. Siyang pagtawid niya, dadaan ng butig, yung mga makuti, kaya butig yan eh. Pag-cross yan, lanaw na yan eh. So pag hindi mo naman, isang naging problema nakita namin dyan, nagdala ng tropang hindi pamilyar sa terrain. Marines ang dinala dyan, hulog. So hindi sila pamilyar sa terrain. Kaya maranaw yung pamilyar yan eh. Paano tayo taga-Baguio? Abuli ka, dyan sa Tondo. Pag-abul ka ng mandurukot dyan, maliligaw ka.
Maglalaro ka dyan sa squatter area. Parang gano'n na kasimple yung Lanao. Pagkatapos may culture aspect yan. And so ako ang contribution ko dyan in a way. Pagka meron akong kakausapin akong tao, dinidirectling ko na sila. Basta't ang happiness ko, after our meeting, meron ako nakita movement ng tropa na na-stop yung atras na tabag, mga support system nila. Pagkatapos, alam nyo, ang pinakamabigat dyan, according to what I heard, ang mga nandiyan na fighters are no longer from Lanao. Yung mga Maranao, wala na. O ang natira doon, yung mga may bahay na ayaw iwanan ng bahay. Hindi sila nagkakatel, ba't wala silang magwakay, wala silang pupuntahan eh. Alam nyo, in Marawi, yung mga taga-Maranao na mga negosyante, may bahay yan, pinaka-list niyan, meron sa Iligan. Pero yung iba niya, may bahay Iligan, Cagayan de Oro, Davao, Bukidnon, Cotabato. Ngayon, ang naiipit yan, kagaya ko, taga-Nabotas ako, ako nakamove ako sa ibang area. At iba, my family are from there. Ang iniiyakan na naiipit na Maranao dyan, yung mahihirap, wala sa tatakmuhan ito eh. Dahil Lanao, kung maintindihan nyo, ang Marawi, and you check with, ewan ko si Jing, kung nakaabot ka sa area, Jing, what particular area sa Lanao? Iligan City. Hindi ka lumampas sa Iligan. Hanggang, alam yung politiko natin, I will challenge most of them, hanggang Iligan na sila, walang umaabot ng Marawi. Marawi is backward. Yan parang Brunei yan, walang good time dyan. Kaya pati yung mga video, paano sa Iligan siguro, baka meron pa. Pero Marawi walang umakabot dyan. Yan ang reality dyan, kaya napapabayaan yan. Yung dato system is still there, yung sultanate system is still very strong there. General, mayroong mga sabi-sabi na CIA daw yung may pangulo niya. Pareho ka na, naughty pa eh. Naughty. Alam mo, pagka naughty ka, automatic mag-move ka doon sa mga PU eh. Kasi tingnan nyo, bibigyan ko kayo ng insight. Noon, I was never afraid of simultaneous action from both the NPA and the Southern Philippine terrorists. Because of both of these are propagandists. Pag nagsabayan, ang propaganda value is minimal. Dalawa yung pag-uusapan nyo. So, hindi magsasabayan. This is a unique case na sabay. Pagkatapos, si Erap no, sabi niya, hindi mo sinabing patayin nyo. Pero bahala na kayo. Sabi ko, fiesta. Fiesta to. Kayo din. Inutusan ko si Senga, Jing, Banatan. Si Jing naman, Division Commander, pinasang Iluna. Ding, Banatan po, binanatan. Pagkatapos sabi ni Jing Senga, effective, nakuha namin. Kaya sabi, sir, nagkamali ako. Anong error ni Senga? It was a Muslim holiday. It's a no-no. Kaya dito, ang bumira itong mauti. Tumira to Ramadan eh. So alam mo, mali eh. Di ba? Dalawang very clear na mga abnormal. Pati yung suicide bomber. Hindi ko natatakot sa suicide bomber. Ang Pilipino, maro. Hindi nagpapakamatay ang Pilipino pag nasa bugan niya, nagkamali yan, aksidente. Sabi ng Pilipino, ba't ako mamamatay? Ikaw mamamatay. Tuturo ng Pilipino, iba mamamatay. So yan ang uniqueness little situation na may cultural aspect, may political aspect. Dito ang nahuli. Nahuli si Pre. Si Pre, warrior, drug lord, warlord. Pero hindi siya utak. Si Solitario still out, is the brain. Is the brother. And is the vice mayor. Ang kalaban nila, ang political component yan, yung vice mayor, hindi mayor, talagang gusto na, ang mga loko-loko dyan, yung mga talo last election, may political component. And tinitake advantage ng mga PIO. Kasi ito, pwedeng gatungan to. Pwedeng pakialaman to. Sige, sir, question ng Ipana. Sir, do you agree with the
General De La Rosa's statement na wala na rin laboratory sa Pilipinas? Si General De La sabi Rosa. Bato. Yes. Do you agree with his statement na wala na siya laboratory sa Pilipinas? Wala na raw siya laboratory sa Pilipinas. Hindi ko alam. Sabi niya, hindi ko rin, masimi, siya sa active service eh. Ako, meron lang ako eh. Baka tama, dapat siya, ang shabu natin, imported sa Myanmar eh. Baka na-stop na yung, alam mo, dito naman yung, yan ang banggit ni Congressman Jing yung customs. Alam mo, pagka kinontrol mo ang flow of chemicals, malaking addition na yan. Dalawang ini-import natin eh, precursors and chemists. Wala tayong chemist na mahusay na Pilipino. Puro Taiwanese, Chinese yan. Ngayon, pag wala nga lulutuin yan, gamit ang chemist. So, one of the best control is custom. Baka na-control ng flow ng one. Lalo pumasok imported, di ba? Mga puro imported na. So, possible na wala, baka talaga ni-import na lang. Pero alam ko, meron pa. Meron akong alam, hindi pa natitibag eh. Wala naman akong pakialam, dahil di naman ako enforcer. Problema na yun. Ano yun, sir? Alin? Hindi natitibag. Luzon. Ha? Huwag yung tanong yung region. Baka lang maghanap ang pideya ng problema nila yun. DCWB. Sir, Sir, yung nabanggit nyo kanina, you mentioned na parang isang taon lang kayo sa bagong pwesto nyo. Sir, bakit po isang taon lang? At ano yung particular na trabaho na gagawin namin? Yeah, serving ang finish term of Secretary Garcia. As board member. So 1 year lang yung kanya. I can be reappointed to be opening. Pag walang opening, talagang isang taon lang ako because I cannot be chairman unless I'm a member of the board. Kung walang opening sa board, hindi ako pwede i-reappoint. They will have to find a new chairman. Sir, ngayong uupo kayo for 1 year, may binabanggit kayo na hindi Nakaupo na. Yes sir, ngayon nakaupo kayo sir. Meron kayo binabanggit na hindi kayo enforcer and you know that. Hindi ba kayo tutulong ng FYI sa PDEA na bahala kayo, top, middle, o lower portion ng Luzon, yung binabanggit yung ayaw matibag? Hindi, ang trabaho ko kasi parang orchestra nga. Ang mga players ko, trombone, pineya. Pagkatapos yung health component, yung saxophone o Department of Health. Ang trabaho ko, kumpas. O ikaw, pagkatapos ang gagawin namin, na totoo, I'm scheduling for a meeting of the board, the initial meeting. Ang gagawin ko, mag-present kayo. Ano bang na-accomplish nyo? Anong reason for accomplishment o non-accomplishment? But anong suggested solution mo? Pinakamuha sila tanongin mo eh. Balibag mo sa mga responsibility. Then ako as chairman, kung the idea ko, I will contribute. I will ask the health people to contribute. Eh pagka health people naman ang involved, everybody will contribute then. Pagkatapos pag kami agreement na kami, we have come into terms. Sabi, okay ka na dyan, yung policy natin, ganyan, yan ang i-implement mo. Helicopter manager ako. Sir, Ang gagawin ko doon, pagka nag-agree ka, titake ko pa kung panoorin kita, Uber, kaya helicopter ako yun. Papanoorin kita, pagka sando, mukhang nadidiscourage ka, lalandi uli ako, hindi ka back to the drawing boards tayo. May agreement tayo, kung daw hindi mo sinunod yung pinag-usapan natin. Yun ang trabaho ko. Sir, balikan ko lang yung binanggit niyo po na hindi pa natitibag. Ano sir yung reason bakit hindi pa natitibag? Considering nasa Luzon lang siya, bakit nandoon pa rin yung sindikato? Tanungin mo sila, wag ako. Ako alam ko kung bakit. Silang tanungin mo eh, ikaw kung magsabi, di... Bakit mahirap yung makasabihin, bulero ko eh. Magkata ko, may nakipag-uusap sa akin. Sabi sa akin, sir, ni apat. Meron bang connection? Sinabi sa akin, ito. O, tanggal na yung isa, yung tatlo pa. Eh, sila maghanap, bakit ako trabaho nila yun? Connected kay Duterte. May connection kay Duterte. May connection kay Duterte. Yung nasa likod ng Siyempre. Ah, hindi.
Masyado nyo pinapatas ang connection. Ito ang connection dito, local lang. Local lang naman yun eh. Local officials, sir. Ha? Local officials. Local. Officials. Siguro, sabi ko nga local eh. Hindi official. Sir, yung ba, may foreign connection? Alin? Yung sinasabi niyo, may foreign connection o Lahat ng klaseng connection. Basta bahala na kayo. Binibigyan ko nyo ng puro. Magtrabaho naman kayo. Magpuro ako. Ito niya is General. Si Secretary Aguirre, may sinabi na kayo daw dapat maging Bureau Chief. Okay ba sa inyo? Bureau Chief. May bumilib siya sa akin. Di i-appoint siya ako kung kaya. Pag hindi. Sabi ko, pinabasa ko nga kay Hilario, di ba? Oo. Meron pa ng bagong text eh. Pagbasa ko, nag-uusos. Sabi ko, teka. O yung sinabi ko, nandito na sa text. Ni gagalaw na para hindi ko makaupo. Di ba, pinakita ko tayo. Hindi ko pa alam eh. Pagbasa ko ito. Mayroong kumitigil. So, parang pili sa inyo para maging Lagos drug board. Ano na? Parang ayaw kayo paupuin sa Lagos drug board. Kaya Kasi sa DDB, ayaw lang akong paupuin. Dahil alam na, pakialam pero... kami yung maharap na sa Philippine Prison. Ha? Kami yung maharap na ako para maging head kayo ng Philippine Prison. Yes, so, Sino sir? Ito ko tinatanong. Para rin ko paghilat at naman. Hindi ako tinatanong. Ba't ko alam ko, ilibig pero ko secret. Alam ko yun. Nakita ko lang. Basta ako alam ko kung saan ako pupunta. Kung ano yung matatapakan kong pako, saka yung masarap yung daan, saka hindi masarap. Alam ko yan. Pero bakit hinaharap kayo sa Bureau Chief? Anong dahilan? Bakit kayo hinaharap na maging chief ng Bureau Prison? Napakasimple. Alam ko lahat ang loko dyan. Bureau officials, drug lords, kilala ko sila. Binalibag ko na yung araw, nakabalik lang yung mga yan nung mawala ako. They were offering me millions of pesos just to come back dito sa mainstream, sa New Philippines. Napigil ko yan, wala ako, pero pag alis ko, nakabalik ang mga loko. Sir, tingin niyo same personality pa rin nag-ooperate sa Philippine Prison? Mga Ronnie Dayan pa rin? Same. Kaya nga sabi nga ni Secretary Aguirre, tuluyan nila. Pero, Good morning po. Tatanong ko lang kay... kay attorney na lang po. Attorney Rodriguez. Tungkol sa Marawi, no? Ang Marawi City ba, isa sa mga source na gusto niyong buksan ng mga ballot boxes? Ang gino-contest po natin ay 30 provinces in all. Kasama Marawi. Marawi, I believe so, yeah. Kaya kasi... Annabel'S, Basilan, and Maguindanao. Itong Marawi, ito yung may dagdag bawas na sikat nun eh, di ba? Hindi kaya... Hindi kaya na naapektuhan yung mga balota na gusto niyong buksan? Considering na may giyera ngayon sa Marawi? To be objective, hindi lamang ho siguro kami concerned doon sa Marawi. Kaya nga ho, nung opening statement, sinabi ko na many observers have mentioned, intimated to me, to us, na the move of Senator Marcos to name the 3 initial provinces are somewhat gutsy o mapangahas. Subalit, yung vetting process po na ginagawa ng legal team ni Senator Marcos, nag-uusap-usap po kami, nagtatalo-talo po kami kung ano ba yung 3 pangunahing probinsya. But at the end of the day, yun ho yung mark of a true leader, yung hindi natatakot mag-desisyon, firm and decisive. He made the call, pinangunahan mo niya yung decision-making process, sabi niya dito tayo sa 3 pangunahing probinsya. And even before the conduct of the preliminary conference, and even before he named the 3 initial provinces, we are very, very sure, and we can feel it, that certain forces are at play to frustrate and derail the whole election protest. Now, nagalaw ho kaya yung mga ebidensyang ating gagamitin? Maybe, maybe not. But that is the least of our worries now. Anyway, nandyan naman ho yan, and we might as well proceed with the election protest. Buksan na natin yung mga ballot boxes and find out once and for all, nagalaw ba yan? O nabuhusan na ba ng tubig yan? O nasunog ba yan? O nanakaw? That's why it's very, very important for the tribunal to immediately issue the retrieval order, especially concerning the 3 pilot provinces.
Thank you. Okay. May question ka? Yes po. Balik lang, good morning po. Balik po ako kay General Santiago. Nagte-text ako sa girlfriend ko. Sir, kasi yung best niyo po nabanggit na as sa term niyo po as Chair of PDB na you're hoping for a more robust action from the Department of Health. So are you saying po for the 1 year po na nagbigay yung ating drug campaign, mas nag-focus po ba tayo sa enforcement and nagkulang po yung efforts ng DOH for rehabilitation and treatment? Hindi naman. Ibig sabihin na may certain degree of accomplishment na eh. Pero yung accomplishment limited sa law enforcement. Kasi may preventive portion tayo eh. Kung pwede ka mag-undertake ng healthy options, alternative developments. Ginawa ng Thailand yan. Thailand is a good model sa Chiang Mai. It was a project of the Queen sa Golden Triangle. Dati yan puro cocaine na opium. Ang ginawa ng Queen of Thailand, ginawa niyang parang Bermuda concept. Di ba, Bermuda, hindi naman dikit-dikit yan eh. Tatanim mo dyan, tatanim mo dyan. O dapat mandamuli, nagdidikit-dikit yan eh. Yan ang ginawa na sa Thailand. By area, dinibay nila, nag-develop sila. Dyan, mandamuli, dikit-dikit eh. Wala nang opium ngayon daw sa Thailand. So, kung hindi nyo alam, maraming alam natin, Macadamia nuts, so Hawaii lang eh. Napakarami sa Thailand yan. Tapos meron silang waterfalls. Kaya sabi ko, I will encourage NGOs and want to go there. Kung taga-probinsya kayo, may waterfalls. Bagsak ang tubig, sa pagsakan, ginawang ponds, parang fish pond, na continuous running water. Ang level, merong mga tube lang. Depende sa level na gusto mo. Sarahan mo rito, di aangat siya. Buksan mo rito, bababa yung tubig. Pero malinis yan. Kumuha sila ng what you call this, mga fingerlings from Canada. So pagkakakain ka ng extinguish from sa Thailand, sa Bangkok, aside from imported, marami dyan ang gagaling nando sa bundok. Pagkatapos puro cut flowers, and there are experimental stations for cut flowers. So Bangkok is actually one of the biggest producer of cut flowers. Nag-export sila. So, ganun na sabi ko. Hindi naman ang focus lang, sa matter of focus, na siyempre, ang gusto ni President, banata ng banata niya. Yung peer factor, pumasok na, kaya marami kumatras na nga eh. So, may certain degree of success. But yung peer factor will be, it's good only up to a certain point. You shift to the legal offensive na yan. Ibibirahin mo, pero wala kang mamahina case preparation mo. Then, nung time ko sa PDEA, I asked yung dalawang justices, yung Campbell doon, si Justice Persamin, saka Justice Peralta, to coach me on how to approach yung mga sindikato through legal means. At dyan na namin binira yung money laundering at binira namin yung lifetime check. Ngayon, yung money laundering, you have to change the law eh. You have to inject certain amendments. Kasi dito, yung money laundering act natin, talagang alam niya, Atty. Topacio yan, alam ng mga lawyers, yung anti-money laundering dito sa Philippines, upang final conviction ang effectivity. In other countries sa US, frozen ang assets mo, the burden of proof that it is not illegally acquired is yours. Pero frozen ang assets mo, frozen yan. Frozen din immediately. Sa atin? Yes. Talaga, kasi maraming nakakalabas sa pera. Pagka check mo sa bangko, nakalabas na eh, wala nang laman. Frozen, pwede agad. Ngayon. Pwede na po. Ibig sabihin na, may amendment na. O, di good. Asset preservation. Dahil pa namin sinasabi, i-trace mo, pagka nag-check ko, wala nang naman, nailabas na lahat. Na-plug na po. That's good news for me. Alam ko, hindi pa na-improve eh. Okay, let's give a chance to the two other lawyers ng VACC to give short statements on the issue raised by
Well, good morning. Jojoin lang kami doon sa legal team namin ni Atty. Topacio, Atty. Mallari, Congressman Jing, Atty. Luna, sorry, na talaga napakasakit yung resolusyon ng Ombudsman. Imagine, 44 na sub, namatay ng walang awa. Tapos kitang-kita natin yung pangyayari. Talagang nakakapuot to. Imagine, kitang-kita ang ginagawa. And this is the right time na itindig natin yung impeachment. Masyado nang kawalang katarungan sa mga pamilya ng SAC 44 itong nangyari. Alam ko na majority ng ating mga kababayan, kapag naalaman to, ganun din ang mararamdaman nila. Sama-sama kaming nagpunta ng legal team ng PACC nung i-file namin to. Nandun ang mga pamilya, mga kawawang inulila ng SAC 44. Pagkatapos ganitong uri ng katarungan ang matatanggap. This kind of justice that the family will receive. Dobling kawalan katarungan, double injustice ang mangyayari. Kaya, palagay ko, this is the right time na tayo'y magkaisa-isa upang gawan ng remedyo, ng kaagang remedyo ang bagay nito. Sa pangalan ng PACC, we will continue our crusade na mabigyan ng katarungan ang SAC 44 at ang lahat ng mga biktima ng heinous crime at ng corruption. Salamat po. Kasama po ako sa legal team ng VACC at ako sumasali o pumapayag sa plano ng VACC na filer ng impeachment charges si Ombudsman Kapihan Morales. Hindi lang po itong tungkol sa SAC 44. Marami pa pong mga kaso-kaso na nasa opisina ng Ombudsman na hindi ginagalaw, tambak-tambak at maraming nangyayaring kabulastugan o mga pangyayaring hindi na masa batas. Isa po doon yung aming kaso rin na personal. Pinailan po namin ng violation ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act, yung Republic Act 3019. Violation under Section 3A, giving undue advantage or unwarranted advantage to the other party. Malinaw na malinaw po yan at ang mga ebidensya documented. Pag ang ebidensya documented at public documents, there is no need of proof. They are readily admissible in evidence. Dito po yan sa ebidensya. Pero anong ginagawa ng Ombudsman Kapihan Morales? Sinasangkala, kinakampiya yung mga respondents dahil daw sa marami raw may dadawit na mga opisyalis ng gobyerno. Bakit po hindi gawan ng talagang karampatang dapat gagawin when what she has to do is in accordance with the rule of law and the Constitution? Gaya po nitong sinasabi ko, which will come out in the open in a few days, ang DAR officials kinover po ng LOAS, Comprehensive Agrarian Reform under the Comprehensive Agrarian Reform Law, ang isang malaking property, when in fact, it should not have been done dahil in violation of Administrative Order Number 3, Series of 1993, Administrative Order Number 3, Series of 1990, and other legal opinions involving agrarian law cases which are pending with the Office of the Ombudsman and also with the DAR offices of this country, not only in Region 3, but in other parts of the country. Paano may cover ng CARP ang isang
property. Kung violation ng rules and regulations ng DAR mismo, silang nag-promulgate ng mga rules na yan, and then they are themselves violating the rules and regulations created by them. Illegal po yan, in violation of the existing laws, in violation of the Constitution. And pinatatagal yan, hindi dinidecide. Pag hindi ka kakampi, lumalampas ng maraming panahon, maraming taon, at hindi ginagalaw pag hindi ka kakampi. This can be found out in records of the Ombudsman, and many people, many aggrieved parties are claiming that these matters are being undertaken or done by the Office of the Ombudsman now in protection of people in government. Dahil daw marami raw mga involved from the regional offices and provincial offices up there. In fact, in one case, I talked to Administrator Diaz. I saw him at the circle in Quezon City. Admin Diaz, ako at Congressman Pedro Romualdo, pinupuntan ka namin tungkol sa kaso yan. Bakit naman kami pinabaybayan samantala ikaw nangako ka na yung Register of Discourse sa Pampanga, orderan mo na tutulong siya. Bakit hindi mo ginawa? Ano mo, sabi niya, kung bakit hindi ko ginawa? Maraming taong masasakasan. Imagine in this particular case, we sued the lawyers of PNB. We sued the DAR officials who are involved in the violation of the existing laws. We sued the Register of Deeds of Pampanga, to be specific. And this is recorded. That's why I am very courageous enough to state it, because I'm supported by concrete and admissible evidence to prove their not only the probable cause, but their guilt. Because I am supported with evidence which are concrete and admissible ones. Okay, we'll have to cut this short. Let's give a chance to Attorney Manny and Boy Evangelista to give short comments on what has been discussed by Manny. Sige, short lang para bago tayo mag-wrap up and magkaroon ng mga individual interview sa media. Good morning sa ating mga kasama sa media. Gusto pong i-announce sa inyo na meron po kaming pinag-aaralang very serious cause and probable impeachment case. Hindi ko pa pwedeng sabihin against whom, pero siguro ngayon ay mag-guess nyo na dahil alam naman ninyo kung sino-sino ang impeachable officers. And definitely, it's not the President. So, konti na lang ang i-guess ninyo. Ito ay pinamumunahan ng VACC at ni former CHR Commissioner Atty.Eligio Mallari at ang aming legal team, myself, Atty. Topacio, nandyan si Hilario, Atty. Gadon, Atty. Principe, Atty. Mallari. Kasama namin ang aming consultant at batikang congressman, si Jing wala nang iba. At ang president ng VACC, the ever indefatigable and energetic Dante Jimenez. Sa mga araw na susunod, ilalahad po namin yung aming plano at kung sino ang ipa-impeach namin dahil sa kanyang ginawa na labag sa konstitusyon at betrayal of public trust. Pero sa ngayon, we'll keep it to ourselves muna kasi ayaw po namin na magbigay ng premature na aksyon. Pero nangangako po ang VACC at si Atty. Mallari and the legal team together with Dante Jimenez and Congressman Paras na pag inilabas po namin to, this will really shock the nation dahil hindi pa alam ng ating mamamayan yung ginawa ng taong ito
na hindi naman pwede natin sabihin na evil, but to my mind, very unconstitutional at tends to degrade yung kanyang opisina, tends to destroy the very system kung saan siya ay inappoint. Pero napakataas yung kanyang pwesto. Napakataas po. Hepe ng isang departamento. Tatlo lang na departamento po natin, executive, legislative, and judiciary. Yan lang po. Salamat. Okay, short statement from Boy Gaminista. To Conchita, Carpio Morales, our complaint is not a personal attack on the person of Aquino, Principe, and Jimenez. This is all about justice for the death of the 44 fallen SAF members. We condole with the family. We know their grief. So sana naman justice for this fallen 44. Yun lang po ang hinihingi namin, hindi yung selective justice. Parang yun. So sana marinig po kami ni Conchita Carter. Okay, we've run out of time. We'll just want merong announcement si Dr. Hara. Our friends from the media, we would like to invite you for our motorcade depicting the health situation and what we want to have as a healthcare system on July 19, Wednesday. This will be held at ang assembly point will be at Pearlie's Garden at the Vertical Road. And this will be going to around Philippine High Center, Welcome Rotunda, to the Department of Health. Okay. We've run out of time. Anyway, kung gusto nyo i-review yung ating mga resource persons, you can do that later on. But at this point, we'd like to thank General Dionisio for coming over, Atty. Eligio, Founding Chairman of the agency, Dante, Congressman, Gadon, and other members of the legal team. Thank you very much, and we'll see you next Saturday.